Programang ingkay pakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat idi kalman laeng nga pakasalitaan ni pagkaim nga Ruben. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanakabuan-buenasak. Inahabak ko amin na kwarta manong nemi di kini kasangsangok iti laki nain at dapelag susugal idi manong ketsyak tinang bangka at daminatay nga napanak. Huwain ket nagbuenasak. Kinarumkum ko di kiti kwartada manong nemi kabuta awam matindag puntos na ibusan di kwartada. Ayan, imbursak mo't amin naman nung nemi ti hinabak ko ti makdera kon. Maysa-maysa mangitapaya ti ima da. Pare, barato. Adamat iti ikak Adamat maysa nga balasang manong nemi si mabat kanya kamaw. Agaduwarat banglo na. Manong, barato. No kayat mo. Mapanta, agim manada, mapanta mangan, mapanta, orata, ada pa lang nakalukat. Di video okay ba? Ha? Kami uminom? Kang ito, adong barato. Bangan, naglubot ng motorsiklo. Kinunak manong nemi kat napanak itirang iparkang iti motorsiklo. Si Murot. Tinulbekak ti motorsiklo, sa ako pinagandar. Umay ka na ding. Bayso, no kayat mo doon nga barato, sumurot kan, tapainuman kat adog, pulutan ka, mangyawit kan tupay, take out kon tupay. Kuna ano kat simakay manong nemi, kapota nakapantalon, sinakaunan kat ne, inarakop na kon. Takaw, nagbanglo, madlaw ko, nakadugsol manong nemi, tibukot ko, tibarukong na. Hindi ka pa among, bay amang kunak. Buenas kung saan talaga ito nga rabi ko na. Nangabakak lang aro din sugal at na pinakabangbanglo kaya nakapimpinas nga babae nga si Murot kanya. Pinataray ko di motorsiklo kumanong. Uwan manong nemi no kasta paspasak tagpataray at adamit nga umirot ti arakop na kanya. Slow down na sa ko biglang sumardeng may tukol manong nemi ti marukong na ti bukod ko. Ala ni manong. Yaran tam samit. Nuto kahit mo papanan. Sige ka kahit mo uminom ka talaga. Mas langit pulutan. Sige. Mas pulutan sa kahit mo ti pride nga bagis. Oran na tabas na mas sa pulutan. Kahit mo inom hard o no beer. Beer Kaya pang kami timay sa nga video okay bar manong nemi. Basit ano nga adot customer, adot bakante nga lamisaan manong. Video okay bar nga banda na manong. Sa lamabalintag kanta no aginanawan no malpasin ti oras ti iti banda. Iti kitak ti oras manong nemi ti relok. Ni agalaunan ti parbangon. Ke 24 hours manong nemi dito yung video okay ba? Masadag nga dagos ti waiter. Duwaman nga beer. Kaya natin man sa pulutan nyo. Crispy bagis. Okay? Anapay sir. Siga, anapay kahit mga pulutan. Urihan niya. Imbagak pa manong nemi dito gusto mo ko. Sige. Alis to Kahit mawaw kami. Alam mo nang itaek man ng name iti babae nga jak pa amo tinagan na. Huwag gaya, matanagan mo? Elisa. Taga-Jack ha? Adakla ta si Dek, balay mi. Kapinan naman dyan natay. Antik. Abi si Murot ka kanya. Ulo. Kung umay ka kunam, pabaratuan ka kunam. No kahit mo tuminom, kinagpulutan kunam. Di kayat ko mo.
Uminom ka dati. May tanging trip ko. And libre. Kende barato. Nagkasat ka, nakado inabak mo. Kung kakit, jak may binilang, nakusok-kusok di bursak. Yung pamun sa amin nga bursam. Oraga, gurata ko rayon tapila jipir. Sa tanto, sa tulungan ko bilang ha, agurnos. Na. Malaksid ka na giti nakusok-kusok di bursak manong nemi. Adapen, in sa wallet ko. Nakabungbang ti wallet ko manong. Manong nemi. Nasurok basit na 50,000. Talaga nga nakatsambaak kung nagtinakam ko. Mano na ita? 10,000 dito eh. Kuwak na ito eh. Kargado unay. Alam di mo pa amot nagang ko. Nanagan mo nga min manong. Ruben. Awang pa asawa? Awang pa eh. Sapsabo lang nga ti asawa. Ngimawan samot mayat kanya kasugador. Nga bali nga sugador ka, basta buenas ka. Kahit ng asawa. Ano at asawa mo? Bye. Kahit mo ang asawa ta. Wala mo na alisto mo din. Man, sikat yung buenas ko eh. Amom no, ag-asawa ta kahit no, mapanak mag-isukal. Ay bangka, sigurado nga manghabak ta. Basta lagit kanayin ko ang mga baka. Kahit mo no kat mag-asawa kanya, no kanayin ang mga bak. Muna. Sige. Babanda nung araw ng hotel. Ha? Basta sawain ka. Kahit mo lagi ito sugadura kas kanya. Kahit kung sugadura, basta kanahin ng mga bak. Kahit nung maabak itong araw na yun. Di sinakanton. Kasla ang angaw laing idi manong nemi ngem talaga nga pimud no kunam. Nangaroon lang araw din, hindi nakaidom kami sa sagitlo ka mga beer. Alis ito nga maalaala manong. Numanin ko na, nati barato kun, baka malipataw. Tapelag hotel. Ha? Sakalek ka di barato, numalpasan di ko. Nasawaan nak nung, una. Baka mo sa mo anak nasawa, virgin ak pala, kayo ko pito minum. Muno ka bailam ka di. May sapay. Gusto doon. Papantan to ng hotelen. Basta mabaratuan na ka. Uy, wala mong paitid ko kang katagudua na. Kaguduha? Kang ka 20,000. Ha? So? Inakardag hotelen. Nanginaklaw na yun na 20,000. Diba? Ito kinabirhen ko. Manong nemigas lasanak pala edi amamati dito mang pala ti babae ko na. Iti tawin ko nga 28 manong nemi adumat tenda kinagbaling nga girlfriend ko. Namte ko na akon ayawis ko't para ki asawa kadakwada dida kano kayat sugador. Sa takmad lamin kayat di ti babae no da kwarta ni. Ngam numaabak ti sukal. Sus nakamisuod da. Ngam sa nga balik ko na. Baring no dito nga Alisa. Elisa, manong name, iti maasawa. Manipod iti video okay bar, manong name, nagkalubon kami nga simre iti compound, iti may nga hotel. Yabang kami iti counter, manong name, nagbayad, iti may tayo iti tulbek, tuwalya, ken tissue, sabon. Yabang kami iti nasao nga kwarto, manong name. Nabarteksan na ito nga Elisa ko na. Tagdi sumbrek, inyadanan. Nakaturog sa atin. Huy, maturog kan? Ano brata ito eh. Upat lang ang biyerti kayam. Dudulo alang nukwa nga bata upat ng bartek akong nagpudo. Di katamon tibadong. Apay naglamister kon. Kataktibado kung, sige, tulungan ka. T-shirt na manong nemi. Sa ako inagkaten, tilak ti brana. Etikat ko.
Wow! Sumit lang ang dugsol dato itay. Itay kalkalubon kami kabata. Panakkilen manong. Oh, manama. Kaslaswa, uno dumun manong. Opo. Pinadas ko manong nemi kininikinit ya mo ngayon. Oh. Sa ako kinirap-kirap ko na kaslak lamang manganti singkamas nga nakulo. Inikat ko pa yan manong nemi di pantalon na ko na. Kalpasang inikat ko ti sapatos na, rabrisius na. Inikat ko, ginoyot ko ti pantalon na. Sa ako inikatin ti bikini na. Bao na yung manong nadukmig ti pingping na. Nabayag mo tin manong nemi ado dagiti kailangan naik ko nga babae nga sa bali na ito nga babae. Ibang iba. Nalukmig tagsumpangin na pingping na manong nemi. Inangot ko na. Padi, masapol nagpaw-paw. Inikat ko matenterwatek manong nemi amin kalpasan na daytan. Rinabawa ko ni Elisa. Inalmalak dagiti bibig na manong nemi. Bumalas mo. Idada dagiti bibig ko italapayag na kininik ko pilit na. Virgin ka pa eh? Ha? Adabatas mo? Dan. Di sana ka marigatan nga ron. Pasensya ka na. Hangasikat na kauna. Okay lang. Dinaskan kat maasawa ka. Ruben. Idurun na din marong nemi ti ulok iti baba. Madi. Opay. Kapay bugo na. Nemi imas. At daraman na no ka. Diyan kaya. Uwan manong nemi nagpatinggaak lagi ti barukong ken kadakibibig na. Kung naging ka manong nemi nagamot talaga mayatin tirik na. Inbait ko dikiti dua nga tumeng ko itinagbaitan dikiti legs na sa ako in kalawa manong nemi tapos nagastagit okay lang ko na. Sa bagay, anak marigatan, dadan patas na ako na. Mas dawa nagmanong nemi, di ta marigatan, ay, kunan. Kunak malino, virgin ka. Ay, kunak malino, adan patas mo. Nagdan, maglunit siguro. Kandakil kayong ka, Ruben. Mapne, kaklagid di. Opo. Ruben. Manong nemi kasta una iti ba nagpapasmi ka ni Elisa iti day di nga parbangon. Wanadan patas na nga talaga at ado na iti amuna. Iso pa ti gumawa manong. Iso pa ti mangirugi manong nemi ti posisyon. Kabuti siguro ta nakainom kami ngagpadpada. Iso nga game kami ngagpadpada manong. Kalpasan deta, napanag di banyo, takait ko dagdigos, di manon. Nagdigos kam nga dua, nagsinabon kami, gabutan na sabunanen, manong nemi kinabulnasanen, tiaday ti baba. Kita na, mabaling ko na kanin ko na. Ha? Ruben, rekla na usawan nausawan ka, baka di mo kayat ko ba Ruben, nasawain na ko eh. Uy, nasawain ka. Basta kang kanahit ang kuy-kuy ka makisuga. Buenas ka lagi di. Manong nemi di rumor kami iti kabigatan na, iti hotel, dinamatan kayat, iti agawid. Itulot ka di balayo ko nak. Gawid ta pala di balayo Yung amunak pa kadag iti parents mo. Ano trabaho? Uwan. Katsi ka. Nagsugsugal.
Asa rin na patasak mo ti karpintero ang construction. Nangim, nukas na nga dami na tayo. Bapanak lang tayo kisugsugali na. Sarde nga ang trabaho. Katsika, siyak, one, stambayak. Nagpaayok hindi nga sales lady, dyan anak nagpaot, tapay. Nagsulit. Nagka-servidura ak pa iti karinderya. Sana ka nagpaot, tapay. Basta. Agad nung kasawat ang arudan, anubram. Hindi ang kuyog tama pa magkasugal. Insagpat ko nga ron di Elisa dito'y balay manon nemi bahanag na nakasdaawan ni nanay. Ay, ano dito ay? Hinabak mo't sugal. Harig na nanang nalapsad, di ba? Ore man pinalapsad na di naman nagtrabaho. Kinaklat kukunan kat ni. Langanat sa daot. Ulo ni nanang. Aman, pag langanat sa daot dahil nga babae. Amo kakilitan siya di babae na sa daot mo na nagkakit. Ang mga sawa ka mo't laeng, Ruben. Teko mga mo't nagagat Ore awmat lang na basta nagagat. Ngayon dito, agpeso nga na pintas. Ang nasa dot lakid eh. Bakit amkit kita na lang, kita nuno agad, natas kukuna ka daan niya. Nanang mo't, husgaan nyo mo't, babaeng diba? Ela, pag pinustahan ta. Abay, dato nga ron. Kahit na kanong mamukon kada kayo. Kahit, agyan dito eh. Kinawan sa amat arwatin na. Hindi mapamangalat arwatin na. Lagyan dito eh. Sapo. Hala. Ngayon na talaga nga seryoso kan nga kahit mong tagasawa barong at lakay ka ba ten. Alawan sige. Ang nusyak ti matong palbarok saan ko akayat dita nga baling asawam. Sadot. Nangal daw kami manon na imiya kaduwak di duwang kakabsat ko graman kininanang balon ni nanang manong. So magisaksakit ti pa nagbiag mi ko nakuma ngem no kasta nga mga bakak pabulsaak mo ta. Ay, ganito ay. Parato yo. Lagad na siya ta baro. Ang hamata kang kanayo na kastoy. Nanang met kita no kas pagarigan ta maabakak ta kahit ko agabro ta kita medyo mangtit kala ponak no. Ay apo ya. Kaya isublik man lang mo. Duwakil man. Aha. Nasa-isayat man labarong nagtrabaho ka. Amang pa'y bimak ng itisugal. Baka agbombenas ka tayo. Ito no may nga sumarsaruno ka. Nagmalas ka. Nang runakit. Nang isang pit ka mat nga orti malas. Wala niya nang. Apay bagay ko mga malas ni. Sala ka malas. Sa dutpay. Kita. Sampulos ka timulong. Magdadadag ni kabsat mo, timulong nga nagdalimanak. Ako da kumamat kasta, idi siyak, idi mapansumangpit, idi balay di tatangyaw. Siyak tinagluto, siyak pati nagginaw, siyak pati nagpunas, nagukom. Sa bali nga style na mo ito. Ano sa bali nga style? Di ko naman kindi, dinaan mo tagluto, dinaan mo taglaba, dinaan mo aginaw. Nanang mat, sao na lang sao. E di ito no, Rabi. Sunto pagluto nyo. Alaman. Hindi na malpas kami nga nangaldawan na manong name. Napangkuing katgatangan tibado na. Dadinamat kayat nga mapanjabalay da. Kabuteng na kami nanang na. Amang kanong nakapkabilin na ta. Nagpukaw nga din nagpakpakada. Napangkuing katangan manong name. Tarwaten na pantin na dagdumapay. Di malpas kami nga nanganak kita. Ang ko. Sweetheart, kay barato. Kita na yung gata matarawatin. Yung bakarin nga kanak 20. Anong 20,000 nga ron? Kit pa nga ayaw kininanang. Agawit ka nga ita. Sika ano pagawitan ako? Basta kuyugan na. Itad mo kanyak ti barato. Tumbigatin. Kahit kanong pala ninanang nga makita na among tagluto. Na? Nagluto ak? Gano'n. Tsaka mo gluto. Ano? Dito kinabalasang mo, di mo magluto? Oo. Ito pinapatbalasan. Jesus ako. Agi dadang tupit, danom nga pagkape. Tsak tupa mo. Di mo magdadad ka.
Aglabangay. Panti kay so labaak. Ti arwatan mo lang ta. Aglablawat ni nanang. Kasanong doon ka nag-asawa ta? Asawain na tapno ta para labam. Asawain na tapno ta para lutom. Hindi mo kahit, mo na yung masalata makan, din dalatakan ka ng restaurant. Oh my God. Hindi mo kahit mo masusurwan. Siguro, kahit ko masusurwan, nagloko ka ba't nga ninanang mo? Abi, papasulong ko man ninanang ko. Handa kang ipatpatig ninanang mo. At inahan na mga hana ipatig ka anak na. No talaga kung mga ipatpatig na kaninanang mo. Sinusuruan na ka kung mga nagluto, nagdalos, naglaba, nagdadumapay. Kahit nagsusuruan, tsak mat kayat. Mati nga ron, tsak kayat nga ron kasi asawa. Oh, kalpasan nga naalaman na kayat mo. Saan ka ba't nga virgin? Sweetheart, agsusuruan ka ron. Kasta at urayak. Talaga? Sige. Baka kinananang mo, nakasaganak ba't nga masusuruan? Di suruan akong agluto, ito madamdama. Sige nga na. Ngayon ito bigat. Ito sa diabalay. Ito, agbakawan ka na ito parents ko. Yung bagata nga, nagtaray ta, katag-asawatan. Mga sasawa na. Basta, hampay lang, basta intapay lang sumuko sa ito'y pagtutulakan ti kasano. Sige. Hangabalik ko na. Ulit na imas ka. So, nalaing ka pa eh. Yung tsaka mo agluto. Susuruan na kaninanang ko. Uno siya timang susurukin ka. Manong name kasjay ti panagam-amumi kan kinalisto nga da napasamag kada kami kani Elisa. Iso nga. Nag-asawa kami, kalbasan manong naming income, nagpakawan na si Muko, kat di matnanang na kuna nga dagos, masapol nga mapagtutulagan nga dagos, ti kalaysan. Inaibak nga rin ti partidok manong naming kat napagtutulagan ti kalaysan. Inasarod-sudan da kanyak, no dan pangikasar ko. Adamat nayon di inabak ko na ka. Nanang tulungan da. Ana? Tulungan dak. Kinata ka ipatuloy mo kanyak. Kaya kahit tinanggan, siyempre tulungan dak ka. Ala, sige. Bayaso ka tam to. Huwag na, numakapak suka. O rito samot nga, handa matsapsapulin, ti krande nga kalaysa. Gagangay mo't laing. Basta lagid pagkasar kami, ore huwes, katulatan mga restaurant, basilat ay bantayo. Simple laing manong naming akasal. Nalaka akasal. Tinaskan ka na nagpinirma ang mga marriage contract, manong naming isang buwanan, ti may isang huwes. At siyempre, inyawid ko isuna dito balaya. Ninanang manong naming tinang ituloy ang susuro, kini Elisa, ngagdalos, aglaba, agluto. Lupay, misuot lang ang misuot, manong. Ako pwede mapanta pakisugalan, nagtabumot kami na tayo, minatay diyamin. Or katag sapo lang. Tawag di amamok, masugador. Tinawag ni Jerry, mano. Hello, pare. Ano, kumusta? Estoy, nagbalas ang drabi. Apad sugal. Dami na tayo dyan, kabang-ibang mga barangay. Napiksa sugal siya. Ori na talo nga lamin saan, tilaki na eh. Kadi, nagpumpundosak lang, nabagakpay. Pero ka, umayk magsugal. Ket, no mano nga lamisan, tsak to bang ibang ating masang lamisan. Peso, duwatan to na. Kaduwatan to. Kumunta. Hun. Kadok ni bagat ko. So, di ka pinagawa-ayos na kasar ka. Inling medyo mulatan. Emergency lang siya. Baliwak to nagpaala ka na kayo. Alam nga, sige, urahin ka nga ron. Dito yung balay. Urahin kayo ko naman, nakadwak ni bagat ko. Oo, sige. Manong name nagsasarno ti buenas ko kunam.
Naging ka nga nalakok ti daan nga motor ko kay batang ak ti baro. Ilinto tati asawak manon nemi mahilig met kadagiti alahas. Ta kumakayat manong ang kunana. Kadati kat asat na ito oy. Ang mabalin to nga isalda no kas pagarikan ta awang kwartata. Di ba? Sa bagay. Kas pagarikan ta awang punam. Di isalda ta dati lang inasingsing. Aritos. Dati wow, gusto eh. Talaga mayat-mat kang kaya. O katsuin. Imbes nga ornungan ta nga kas, igatang ta karagit alahas, tababalin tamat isalda kay lako. Habang nagbumbenas ka, aggatang ta ti adung alahas. Ikakmat to ka ni nanang manong nami, kinawas ta, edi kinastos mi edi ta nagkasar kami kinin subli. Hay, Ruben, nanang, may iti swerte mita. Agurnong kakarad. Abi nga di siya asawang nakar-arjod. Nakatutog kita-katangin na. Kagsaslamot lang. Agbalinan nga pawn shop. Ti bagina. Ninanang. Ito na kon hold upin ta nga. Amat kata. Ama. Usap. Nang. No other problema. Kwarta. Di ada isaldami. Kuno ilako mi. Basta. Isot pang ibangkwan nyo. Pagbalin nyo alahas. Unang. Wanong na kasmat lang ti kas gamay ornong sa may sabarok. At dadagri kakabsat mo pa nga matulungan. May sa, hamat kagdanayon nga kay kabalay ka dito balay. Makita ka matinluti agatangang masagla, go agpadak ka matin di balay yo. Kaya ito nga sumina kami gata kayo. Rumbay mo na deta. Hanggang gapat sumina kayo, masapol ka tuloy mo na tatmang tulong kanya ka para ka nagri kakabsat mo. Nung mga pakaklagin din. Okay, di ba yan? Iking gaman nun nimi, ngayon bagat ti asawak nagdadagsenin. Masikukin. Wow. Sa bali pa nga buenas, sweetheart. Buenas ka numanin, ti masikog. Kadi, uman. Isa nga. Sumarat naman ti pagsukalantan. Masikog, buenas. Agbuhay na sa talaga manong nemi ti mga kadakos. Abasit mo ti kwarta manong nemi di kiti kasugal. Kadata pa yan di kiti kundaway manong nemi. Nga da pa panami ka na makamamukan niya. Kadwa, kaya da, bangkak. Oh! Abakin mo ti kwarta mi. Kakahasyak tumati namang pilipilit manong nemi nga. Agbangka akit ta. Agpuntos da. At ito sa baling agbangka manon nemi, siyak dumatag puntos. Maode, udjik latamat. Nagur ka man, ang kapal, mumaykit na. Grabe kong palitan dak. Maode ko na kandamat korta. Lumabakak, di ka bayadak. Huwag mo na mga lata kaminin. Wala yung buenas lang ang tao. Lalo, asawa na kit masiko. Ape kang kanan, kang buenas. Kang kanan, kang napinas ti maraha. Iti pagpuntusan na. Basta, maudi. O, sige. Puko lang. Makirat amin na kwartada. Sakti bang bagang amin. Baamon. Agbumbenas ka. Nakam di malas. Ibusumot amin na kwarta amin. Dahil tiga po naman ang naming nga mapang kamiti sa bali nga ili, sa bali nga probinsya, tapos santak nga mga buenas, iti sugal. Alakit talaga. Katapayin kung daway manong naming nga agloho, agatap, agsutsitak kan samit. Ha? Agsutsitak kan samit? Anong sutsitak? Lagal mo ito na. Ape kang kanayon ka makamak. Buenas lang data pare. Buenas ko na ito asawa ka masikog. Di pagawid naman ta asawa, tasig ka lang. Kaya mabahamot nga rin mabalinan, no? Agawid na ka, agawid akmiten. Di agawid ka, gawid ka on. Sige, nakawanan tagpuntos, agawid ako. Kwarta akong ti kwarta yun, inabak ko. Naging nga nagpasangayan ti asawak manong name Ruben Jr. Sweetheart. At anak tan, buenas lataman na buenas edad tatyan mo, edad ta,
tarim mo rin, adadaman nga buenas. Kahit mo sa huwag, lumapang ka mag-isugal, itukot na, nga kaduwata, di baby. Kaya mo na, makipagpuyat. Ano nga ron? Ibati ta akin ni nanang. Nanang ko, kaya mo na. Ang sample lang kita, orayan talang talong ang bulan sa akong to pagdigenity buti. Sa atin mabaling nga panawan. Ada dagitigon daw ay manon naming nga awan ti asawa, madlaw kong agmalasak, saan ko napilitan? Ngayon, di mabaling mi nga bati ni Junior, manon naming kininanang, kadagkalubon kami manin ti asawak, manon naming mapang magsugal. Damo mi manong naming, itagkuyog manin, kalpasan nga naganak, apa nagbuenas kami. May kadwa, buenas. May katlo, sos, nagmalas kami. Liapin nga ta. Gustunan ko na kaming kagitay. Di ka pala timagder. Wala nga, nagbuenas tayo tayo. Wala nagbuenas tayo tayo, tinamindwa ka ng sarong ng abakan. Gustunan ko na. Di ka ba't pananawa? Di awang kwarta tapulos. Pero ka, nagabruta. Isaldam tarulong. Tsaka ito dito isaldak. Takuhin sa mga ron. Tsaka di ba, nagtulagan tanong, kasapulan ta, alahas mo, kadaking kat, isaldatak. Sige. Dito na tayo sing-singin. Dito may sa sing-sing. Nadamayat ah. Nangin ito eh. Muna pang saldam nga ron. Salda ito, 3,000. 3,000 mano. White. Imponak man eh. Apo ito na mo, buenas. Naka 10,000. 15,000. Sige, tayo nga daw. Doon nagtayot dakil. Pagkamunta din masitik. Maudi. Na? Maudi. O sige. Pumanong naabakak ko na. Naalahamin dyan kwarta. Mat manin. Daming salta ka manin. Gawin takid din. Nagmalas ta. Saan napilitan rin? Maminsan pa ay. Salta ta. Ito yung tas mo. Alam, salta. Manong namin naabak ka ba't manin? Bagat na kami nagawid tan. Salta ka nga salta. Pagputot ka man kami. Nagawid na ka rin. Nagsasarunong nga malas manong nami. Talamin tilo. Kapatay tayo tumanong nami insardin ko pa lang. Uwan. Awan ti asawa. Nabaran ni Elisa nang. Yung mana mo, nakasumarok na di balay ko na naman. Ni nga Rod Junior. Nagtamat maturo. Abay ha? Awan. Manong naming ka po ito talaga kakatil di imak. Di mo lagawid ng asawa. Masusurunin nanan. Di ka mapagsukunin ko man di anak, di asawam. Sa bali lang kami na dato'y anak mo, no, masapon naman ngagdede, iti barokong di na. Ito ka na yung nga butik at bade. Sa susapo, nakalukloko, nakarigrigat ngayawanan. Bayo nang tap. Nagsukunan. Gapang ko sinukon. Nana? Ni Elisa. Sabi ka sa pulim, dito tayo asawam. Nagpakadid na minsan nga talual daw itan. May dito kapag bit-bit lang. Kita mo ka kinagawid ba't lang? Sama nga nagsusubli dyan balay. Kasi sa dinungan tayo na. Tadya ka mo. Sus po. Huwag magkayam dyan asawam. Tiyan mo kakit adad to eh. Kapag nagpakadang mo may dito eh. Awanin may dito nga magbit lang. Saan nga nagsubsuble.
Ado nga sapul ko manong nemi. Awan. Awan ket awan. Nanang awan ti asawa. Ya, poya. Yan ang pananangarodan. Yung mga no, danang kidnap kayong kuhanan, katrinambis na sa tapinatay. Yung baka in-salvage dan. Baka kitno insuot na nga aming nga alahas na tinuldap da. Baka nagkadkat pinatay da. Sus ko. Dapat gamin kahit talagang nakadudot alahas na. Isuot na pa amin. Makalawas, duwalawas, manong nemi na paana kong nag-report ng police. Nagpanawagan nakpayan ti radyo manong. Sa tinutayan mo, Elisa, anahin kang sangsangit ti anak ta. Sa bali lang no, nilulan at mga awir kayong kuhana. Agawid ka kuman. No, anyaman digiti nagbasbasulak kang gano, adamang kinaguram, lakad dispensaran na. Sino man apo, ti makakita kat makamam mo, kini Elisa, ipagayo ko makamsat, nga gawid din. Yung kaskas din nga awan manong nemi. Sapsapol lakasapol, sursura-sursur. Dapat di madanon ko manong naming pagpasapol ka madamati sugal kapatad dami na tayo. Pinak ti bulsak, numan to kwartak. Gasan-gasat ko man ito ko na. Apo, nangabak. Indubletak. Nangabak. Intayak man eh. Naabak. Susapo. Ako pagpletak ko. Mabalin ko isalda. Nagmalas ako. Pagpletek nga gawin. Manong nemi at mga abang. Pare, swerte ka. Dalawa sitsi ka, di ka matatayan. Ibus mo na warta ako no, pagpletek gawin. Barato banda, pagpletek lang gawin. O, detoy. Thank you, pare. Sumangpetak dito'y balay manong naming nang ni John. Ayan na. Abang sa pulam kanyang ni John. Kaya may dito ti asawam, inrobot na nagitarwatan ni John. Nagtulag ka kanong agyan kayo ti balay da. Hanya? Allah. Awan din nagtultulagan, misang kumay nakit-kita yung suna. Hapo kita. Nagtulag kay kano. Nga pumano kayo dito yan, di ka noon, balay doon pagyanan nyo. Inuwan ko nakmatatay. So, pangay ayawanak tayo, anak yun, kamarigasan nak. Tabarbarin ko noon, anaanos di abalayan. Manong nemi, di mao takadagos kinanang pagpletak, tabanok mo na inak ti balay. Ti asawa. Ngayon dumudok talak nga. Awa nga saan naman yung may ito eh. Nanang napad na inhala ti apo ko yo. Imbambar na kinanang agyan kang kanon dito eh. Saan mo ba't pa nakikita man ipon iti nagpukaw? Yeah. Napad na inhala ti anak may katimpanawnan. Sa dito nang ipanan na. Hindi amat din nagasto eh. Hangabalik ko mga ori awanin suna, basta din di anak ko. Di anak ko suna kita sawak lang. Ado nga sapul ko, manong nemi, nagpampanawag, anak ulit. Ewawan, manong nemi. Awan ti makaibaga. Kapag ito manong nemi, kang anayon ko mataramitin ng sapsapol, dumaw-dawat at kininanang iti pagpletek. Gawanin iti maitad ko! No talaga nga dinakang kayat. Saanin? Babaya mo. Nagtrabaho ka din. Siyak-siyak mo na pagpagasamon. Siyak pati bang palpalamot kang ka. Nagbakrakil na bagay. Inanang mo. Hey, sumang patulatan kayo ng sumang pa. Nagtrabaho kan. Yung may dito ni tatam nga Loreto, kasabulon da ka, no, kasapanayon da nga ang trabaho.
Sa ano nga rin, di pa nagsugal ko. Sugal, no? Sugal, kapot sugal. Kaya na po ko mo amin ng loko. Pati asawa na po ko mo. Pati anak mo na po ko mo. Kapot sugal. Alo? Ito kong painig ng sugal. Di pa nakapukot anak ko. Katuan. Napukaw mo ti asawa. Gabutawang kwarta mo. Abak ka sugal. Pati di anak mo inalanan. Di napukaw mo di kita agina. Gabot sugal. Jesus po ya. Jesus nga siya, tisik ka Ruben. Ipate ko na sa pulin di kita gina. Sumangpad dan tulad na kayat da. Agtrabaho ka. Tapos na pagbiyak mo. Sige na. Sumurot at tungan dito construction. Manong nemi kapilitan nga anusak trigat ti may sa construction worker. Ket no kasta manong nemi nga adere kitay gundaway nga pagpalpal pa ami ti pangaldaw aday dasar da nga inipis. Ano yata? Sugal? Wala man. Wala. Family game lang. Pangururayan ti alauna. Sige, taya kayo. Tayak, isa kagasod ko man. Nagtakil mo lahat taya mo. Humad bariyak. Anong arad? Guduan na lang. So amin na ran. Pinuebe ko naman. Mayat man tiyo mama. Nagduwa kasot ko. Sige, doblada. Utso. Nangabaka man 400. May sakit di Venus ko ita. Ituwad dita kayatin. Mga sa kantak bangga. Sige. Turabi. Wala sige, turabi wine. Uwan, turabi. Hindi makadakis mo anong. Nagbalasak matmanin, nakaut-utang nga. Idumtang ti Sabado, dagsweldo. Dinuyod na nga dagos kanyak. Te utang mo, tinaapak mo, sugal. Gano'n kayo, kaya umalabatin magsuksul lang kanduman kami, agmalas kami. Gano'n kayo, katakmat pagbleta nga gawin na. Sus! Anong name? Di dawatin ni nanang kanyak ti. Sweldo ti makalawas. Awan nang. Abay, awan ko ma. Naisugal ko. Anya! Hiya po, na ikambarok. Sugal lang arot ti mga ilolo o den ti biyag mo. Apay magsugal, apay lang. Nagsusugal kami ngamin nga. Patak nga nagita kubrero. Kita ko utang ako. Ay, susapo anak ko. Ay, makalawas. Insugal mo ti sweldom. Malas nga ro. Talagang malas ka nga tao. Gabuti sugal. Banyo nang ta sa Anton. Sa Anton. Ngim na ulit-ulit lat manong. Sakit sa dayto yun. Yung paglagi din manong. Ta ni Presidente Duterte. Hindi nagpa-Presidente kat may parit sugalo rin minatay. Ang lakit na isarding ko na. Di makadakis manong nemi 35 ti taon ko. Di mat pa nagsubli manong nemi nagiti agina. Aging ka manong nemi iti maysa nga malem nga panaggapo ka nagtrabaho leblepas ti sweldo. Imatangak ba dati naimas kasi din mi. Nang atin kagluto sa danin gimatangakon. Nga pagsuunay kada sa nga ili. Sa nga ili? Sino? Ni Junior. Ni Ruben Junior? Hoin. Sino kadwa na? Ni Lola na. Tiin na. Yawan. Di ka alam lang anak mo kahit nang isubli. Ay, nang Ruben. Junior. Isak tatatang mo anak ko. Kumalama lang ako, may kanak ko. Unak ko. Ibag mo na ako, Opo, awang pa'y makatawon, awang pa'y tawin mo, hindi anak ko, hindi panaw na ka ni mamang mo, ni nanang mo. Sige, tatang ko. Siya. Yung nanang ko, ano din? Kahit mo magsubligin nanang mo? O kaya't, naranggas dyan sa ako, no? Kapkabilin na ako. Diyos ko.
Saan ko nga tatang, sa anak nga huwagan, ti papang tati kaaputot ko na na. Di lang kapsat ko, ti patpalig na. Kita nakatutunor ko na eh. Unang peso. Diyos ko, anak. Nasayat na impulong na kandiin na kanyak. Hanggang ano din, nagsubsubli sa diya. Tsak kaya atin, nakarangkas na. Ninanang ko ano din. Hanggang bali, anak. Umay na kang tula sa sarong kaninanang mo. Sa adamat ni Lulam. Sa may sa dito, yan, nakababautin. Ha? Uwin basta siyang mapapanas sa diya, Saan ang anak dito ikan? Huwag kaya, nagbasa ka? Uwin, anak. Ada, kita yung kasanang card na. Kahit para grade 2 ng taon. Dito kang gagana na ako. Isak bang pabasakin ka? At kami ka dalulam, antim. Ay, may liwak ka ni nanang ko, ay. At naman tilulam, ay, bago yaman ni nanang mo, no, umay naka-idiwan dito eh. Kanure yung nanang mo. Tawa, ore, mapapangkasadya, mautan na ka man. Dito yung klatang arodan tang. Awan mo babaot ka niya dito eh. Awan na ako. Dito eh. At da kami nga magpatpatigan ka. Nasyak nga po nung nga mamanak. Ti anak ko. Diyos ko, gyamanak. Ay gyamanak, tadag-subling kanyak, ti anak ko. Nakaragragsakak nga road manong name, manipod yadag subli ni Junior. Kitam kadlaay nga manugayam nga tawon. Grade 3 manon name ita anak ko. Kat may ayong mat ni nanang manon name ita na singpet ka nagagat ti apu ko na. Kuhen. Ti adjek manon name nagasawan kat simbinan ka na kami. Si marunong mat ti burdak manon name nagasawa. Aging gadak kami laengan kadananang kastamat ng kay Junior. Kunakanyak ni nanang. Duben, awan ti panggip mo ng mga alat ti inat anak mo. Banyon nang. Idjakon di babae. Yan tangay tata ni Junior. Eh, lakit na siya adon idyam ti babae. Pati sugal. Ni nanang ba't nabayagan? Eh, nasya anak ko. Nakakalayo mo kung mga laglagipin. Nga awan, ti maghanap mo iti sugal. Baga, na nagsubling kang kada anak mo. Ha? Unang, katarami nagtamin, ikak tinaran niya kawasak bahay ni Junior. Naragsak tulauna yan, nung mapagbasak, aging ka na makamagturpos ti kolehyo ti anak ko. Nagbarinak nga rod manong nemi nga nasyat ka na dungo nga ama iti anak ko. Ore no karpintero ak lang sumusuro ti construction kanda dumapay apag-ubraan manong nga makorno ak met tatakda kami nga rod kadalulan. Lulanan ko nakuma. Inananang tanak ko ken siya. Iti agdama manong nemi agradwarton ti anak ko iti kurso na nga accountancy. At naman dagiti gundaway nga may sumarongkar manong nemi ni Elisa. Agad kumustahin naman ati anak mi. Napiapay ka na kayo. Napiapay kayong kaanak. Tagturpos kan doon. Kaya hindi kakapsat mo. Na high school na lang nagsarding dan. Wala tayo sumat kinayat mo. Kasi ka naman. Habi ganti ka nangalaalat sa baling ang babae. Wala. Ganda kayo ti asawam. Nagkasar kayo? So nung makapagkasar kami, nagkasar ta. Sumat na kinayat mo ita. O rin na nagsak ka. Nagsak man. So na lang ta. Napaay kami kadagitan na kami. Nagpatingga lang ti high school. Napipepe kang karuben. Tama ng nama na talaga makapagturpos ton ni Junior. Sakto lang atan manunay ti karagsakan nga ama into makapagturpuso na may pinsan ti anak ko. Nakapsutin ni nanang manunay mi. Saan ko matabaybay ni Suna.
Iso ita ti kabalay mi siya, ni Nanang, kani Junior, kaya nagtultulok madlatang nagtrabaho kumanom na ini. Kadarag sa katulaunayin, oraya, ginanaak tumatan. No kasta makapagturpusan, ti anak ko kada danton pagtrabahuan na, akit sak tumatan ti tulungan na, takam tumatan kinilulan. Dahito manong name ti pagkasarita, sa anak man, nga nagbaliki, iti binangon ko pamilya manong. Ngam nagbalik akas may nga ama, anang patanor, iti kakaisu nga anak ko. Dahito nga rod, katsapay kumanta damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiripata kadimngeg, more power to your program manong. Tuway nga rodagkaman nga pagkaya mo, Ruben.